Ano, umorder na ako ma. Tig-dalawa pa tayo. Padla. Padla. Para kahit ganun na hindi mabubos ka. Hindi mo pipilan. Ano mo nagwawala eh. Nakakit kasi binili ko ng soft drinks. Eh di siya nakawala ng aking soft drinks. Nakikita pa sa taas ng red. Tinago ko na para hindi ano sa Nathan! Binigyan ako ng anim na ano eh. Ganyan kalalaki. Iwan ka na kay mama ha. Kay mama ka na. Kay mama ka na lang. Kay mama ka na lang. Kay Lula kay mama. Ha, kanino ka? Kay Lula kay mama. Kay Lola. Maraming laruan dun. Marami kasi laruan sila Lola eh, no? Busin nyo na yan at dito na kayo susunod. Lakas sila tumagay eh. Oo, magkakala na kayo. Ang lakas sila ngayon tumagay. Ano, ang salagay ngayon? Uuwi na kayo? Kaya na sana video, ano? Paano kayo pag naglakad ng dalawa? Yung ano, ganyan. Then, alala ko sa date na. Cheers. Natagay pa yan. Ay, ihilas lang sa... Panay tayo, so kung ako kayo. Eh, wala akong pakialam mo. Hindi na ako dito. Basta maabutas si Nanay Tessie eh. Sabi ko, ba ito kaysa ako'y mabasa. Nanay, ganyan din. Sa Monsayo na. Kaya nga haba ng pila sa Monsayo ng November. Wala, parang lola payang nga. Laro ko naman yung sa mga laro. Talaga, magkakasakay. Isa lang pala si Ardo, no? O, isa lang naman ang serto. Para pa lang si Ardo. Pero minsan, ganun din. Dami na rin pag ano. Ay, di ba sa dyan, hindi ka na
niyo maubos? Wala talaga kami noon. No, oh, oh, oh. Oh, no, oh, oh. No, oh, oh, oh. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. And I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me. I've tried so many